tayo sa Blue Bamboo. Ano pong meron dito, ma'am? Foot wash po. Sa foot wash. Okay. Tapos dito po yung sa foot lash, yung mga foot spa. Ganun. Tapos dito ang foot spa. Okay. Magkano pa food spa dito, te? Depende po ma'am, may mga pagkat. Magkano yung basic nyo? Yung basic po 249 po, yung signature 399 po. Mm. Ano po yung mga 399. massage room? Tapos dito po yung Sa massage room. sa massage. Madilim. Sa massage naman, magkano po yung rate I-lights nyo, po madam? natin. May 299, 349. 299. Wow. Depende po din sa Depende oras. sa ano. Pero yung pinaka-basic is Yung- 299. Opo, yung Swedish. Ilang oras Yung 1 po? hour po. 1 hour. Full body na po Full yun. body Opo. massage na yun. Yes. Okay. Ay, ito yung ano, Wow. Steam bath. Kamera na hindi siya nag, ano, Okay. Pa ilaw lang. isa na may ilaw, ano, pati. Oh. Magkano naman ang rate sa steam bath? 199 po ma'am for 30 minutes. 30 minutes. Mm. Okay. Yun. Ito na po sa VIP room. Wow, may VIP sila, best. Tapos panta sa VIP. Saan mo na? Wow! May pa-candle ang VIP. Dito pa lang. Ito yung may VIP. jacuzzi. Dito po yung may jacuzzi. Magkano naman po ang rate dito sa VIP? 1.5 po ma'am. Yung package na po. Package na yun, ilan? Dalawa. Good for 1 hour. Yung massage po. Tapos may 30 minutes steam bath and 30 minutes jacuzzi. Saka tigo 1 hour massage. So, parang levels ng package. Ay, best. Maganda yun bang date test. 1.5 na. Good for 2 hours. Okay.